dito sa may Puerto Galera. Bakit tinawag na Tamaraw, Paul? Sa dito ko bakit? Kasi nung araw kasi, marami ditong mga Tamaraw. Alam mo yung Tamaraw? Parang tinuturo yun nung elementary tayo. Parang Kalabaw yun. Kaso ang problema, ang mga Tamaraw ngayon, wala na. Endangered species kasi yun. Huwag na sa naubos na yung mga Tamaraw na hayop. Kaya, tinawag na Tamaraw Bullshan kasi maraming mga Tamaraw dito na mga hayop na Tamaraw na mga buwang. Huwag kalabaw ng araw. So dahil dyan, nagsasawa ko mag-intro ko na mag-intro. Ang intro natin, welcome back mga kabadak! Welcome back mga kabadak! It's me again, Boss Ed. And for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Tamaraw Falls. Dito sa may Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Pero, pangalan mo gagawin mo. Dahil sanay ka, sanay mo sarili mo. Okay, ganun dapat. Oh, rolling, oh, wait. Lights, camera, action! Action, go! Watch out mga... Welcome back mga kabatak, it's me again, Tita Amor, and for today's vlog, nandito tayo ngayon, ganun. Okay ha, oh, rolling, rolling, take two. Action! What's up mga kabatak, nandito ako ngayon, Tita Amor, at mga loob ko yun. Nangyayin pa yung labi. Don't be that fans, nandito kami ngayon sa... Oriental Mindoro. At ipakikita namin sa inyo mga kabata kung gaano kaganda ang pinagmamalaking waterfalls ng Oriental Mindoro. So paano, tara? Ikaw na, tuloy mo na yung vlog mo. Ito yung atamataro, Tamaraw Falls ka mo. Ganun ha. Hindi ka. Rolling. Mga kabata, lights, camera, action. Yeah. Ito ang Tamaraw Falls. Tingnan niyo naman kung gano'ng kaganda. Oo, okay, kaganda, no? Ang taas, no? Napakataas niya. Oo, unlike sa mga ibang mga Tamaraw Falls. No, masagasaan ka! O, oh, ituro muna kami, go. First time mo ba nakarating dito? First time ko pa lang kung nakarating dyan. Oh, pero dati, may nakikita ka ng mga waterfalls dati o sa libro lang ng henghe kasi mo nakikita yan? Ay, sa buntok ng Araya, siyempre may waterfalls doon. Diyos ko po, hanggang dito lang yung waterfalls doon. Pwede mo kabutin ang kamay mo. Eh, yun pa lang nakita ko eh. Dito ba ligaw, Carvel, ligaw, saan mga waterfalls na yung mga nakit mo? Sa Bicol. Sa? Sa Bicol, sa Araya. Bicol? Araya. Arayan, eh, yun niya ang pakababa ng waterfall. Pero yung mga ganitong waterfall daw na taas. Ay, ito lang pinakamataas akin ako. Ah, ito ba lang pinakamataas? Okay. Ikaw dito ba? Ito Baguio. Baguio? Ano waterfall pa sa Baguio? Yung mga matanda, kasi yung malita ko, nasama ako ng bonus eh. Sa Baguio? Oo. Meron waterfall sa Baguio. Meron ko siya makamal. Eh, yung alam ko yung sa Baguio, puro bundok lang doon na ano, di ba? Ayan, ano. Gula yan? Meron. Pero meron din. Ilan ang waterfalls na napunta mo mula doon? Dalawa. Pero isa to sa pinakamagandang waterfalls sa akin. Tapos yun ito. Dati kasi pwedeng maligo dyan. Dyan mismo sa pinakababa ng waterfalls na yan. Ang problema, eh, mula nung merong na-aksidente na nadulas, hindi naman namatay, na-aksidente lang naman, siguro nagasgas, magkasugat. Binawala na ng local government ng Puerto Galera na maligo dito mismo sa pinakapaan ng waterfalls na ito. Kung saan mo mapagsak yung tubig. Pero, ayan, dati daan yan. Yung daan niya dati. Pero pwede pa rin tayo maligo. Ang daan natin dyan, pag maliligo tayo, dun tayo sa kabila dadaan. Kuya, magkano entrance yan pag gusto mong magano? 30 pesos. Pag gusto mong mag-swimming? 30 pesos lang. 30 pesos? Ang mura, no? Pero may naliligo talaga dyan. Meron pa. Ay, no, may naliligo. Hindi ba talaga pwedeng maligo dun sa ano na yan? Sa pinakapa? Bakit pinagbawal? Sir, minsan po kasi may mga patak na bato o mga nilog. Pinaanod, gumaga. Yung mga niyog, mga kahoy. Ngayon, pag merong tao sa baba, possible na pwede mabagsakan. Ay po talaga. Pero may incident na na-accident dyan, nadulas. Dulas lang naman. Ah, nadulas naman. So pinagbawalan talaga ng Puerto Galera na bumaba. So ngayon, kung maliligo kami, saan kami maliligo? Dito sir, doon lang ka dito pa. Dito pa. Baka hindi naman humulog lang. Dito lang ka dito. Ay, manalim to. Ito po, dito sa baba, yung may naliligo.
8 to 10 feet to, medyo may kalaliman pala, no? Tubig po yan, malamig. Malamig yung tubig. So nandito tayo mga kabataan ngayon sa Ponderosa. Isa to sa mga isa rin to sa tourist spot na pinagmamalaki ng Puerto Galera mga kabataan. Ako madalas na ako magpunta dito, kilala-kilala na ako ni Ate. Ate. Hi ka muna sa aming vlog. So ngayon mga kabataan, dadalhin natin ang Lolo Vino and Friends, ang buong cast ng Lolo Vino and Friends para naman makita nila mga kabataan ang ganda ng Ponderosa dito sa may Puerto Galera Oriental Mindoro. So dito mga kapatak sa may zipline dito sa may Ponderosa, marami kang activities na pwedeng gawin dito. Siyempre, first time ni Lolo Vino rito na makakit dito sa Ponderosa. Actually, mula dun sa bahay ko dito sa Minoro, siguro mga 5 to 10 minutes lang, nandito ka na sa Ponderosa. So, mga 10 to 15 minutes from White Beach. So, maaakit mo na ang Ponderosa at makikita mo na yung ganda ng mga views dito. So, kasama natin silang ang Lolo Vino and Friends. Dito, marami kayong pwedeng gawin dito. So kung gusto nyo i-try yung longest zip line dito sa may Oriental Mindoro, pwede nyo rin i-try. So yung zip line nila ay medyo may kamahalan nga lang, pero talagang worth it naman kasi talagang from doon sa bundok na yun, ayun, nakikita nyo yun, yung bundok na yun, no? Ayun, yung tuktok na yun, kita mo, tanggalin mo yung shades mo para makita mo. Ayun, tatangayin ka, papunta dyan, hanggang pagbagsak dito. So naka-Superman ride ka, naka-ganong ka o naka-ganyan ka. Eh, yung mga paborito namin ni Kitamor eh. So hindi na. Ano yung? Zip line. So misid, eh, mga ayaw namin. Oo nga, no? So, takot wait sa height, no? Wala, naglag ako dun. Hindi lang zip line ang pwede mo i-try dito. Pwede mo rin i-try yung pinagmamalaki nilang, ano, ito, canopy walk. Yung dalawang, yung isa rin sa ano nila dito, pinagmamalaki nila dito, yung hanging bridge, tsaka yung canopy walk nila. Yung canopy walk na yan, maglalakad ka mula dun sa pinakababa ng bundok, paakyat ng bundok, gamit yung mga naka-harness ka, tapos meron silang mga gulong, naakitin mong ganyan. Tsaka kasama mo na rin niya, yung kanilang hanging bridge kung tawagin. Tapos meron din sila dito overlooking, kita amor. Meron din sila overlooking dito, to tara. Tara dito overlooking. Again, makikita mo yung laki at yung ganda ng Puerto Galera Oriental Mindoro. Yung dulo na yun, yun ang Batangas. Para po makita namin ang pinakamagagandang tanawin dito sa Mindoro. Tingnan nyo. Hindi lang makita yung ano, yung windshield dahil natakpan ng ulap. Pero maganda dyan. At dito, ang daming pinyang makikita dito. Nakikita nyo naman. Natural. Kaya nga, ngayon pa lang ako nakakita ng ganito ko. Daming pinya. Oo, pinya. Ayun pa sa kabila. Mga pinya. Anong English ng pinya? Pineapple, siyempre. Pineapple. Sana di tayo magbago. Kailan may nasaan may